Hindi ko alam kung kailan nagsimulang maging ganito ang buhay ko. At kung paano ako nahumaling sa driver na pinsan pa ng asawa ko. Dati, simple lang ang buhay namin. Masaya pa. Ako at si Junie. Kahit hindi siya perpektong asawa, ramdam ko naman na mahal niya ako. Pero habang tumatagal ang pagsasama namin, para bang unti-unti siyang lumalayo. Kahit na nasa iisang bubong lang kami. Magandang araw po, Miss Love, at sa lahat po ng nakikinig sa channel niyo. Gusto ko lamang pong i-share ang kwento ng aking buhay at pag-ibig dito po sa inyong programa. Ako nga po pala si Sheila, 29 anyos pa lamang, at 2 taon pa lang kaming kasal ni Junie. Mas matanda siya sa akin ng 9 na taon. Morena akong babae, pero matangkad. Maiksi ang buhok na may kulay blonde. Medyo maarte ako sa katawan, kaya naman alagang-alaga ko ang sarili ko. Para na rin kay Junie. Gusto ko ay hindi siya magsawa sa akin. Gusto ko palagi akong maganda sa paningin niya. Pero mukhang nagkamali ako. Dahil sa sobrang busy niya sa trabaho niya, unti-unting nawalan ng kulay ang pagsasama namin. Aalis ako bukas. May meeting ako sa Batangas. Sabi niya isang umaga. Nasa kama ako noon. Nakatingin lang sa kanya. Gaano katagal? 2 days lang, babalik din ako kaagad. Tumango lang ako. Kahit alam ko sa sarili kong hindi lang yun ang dahilan kung bakit lagi siyang wala. Kasi kahit nandito naman siya, parang wala rin akong kasama. Pagkaalis niya noon, bumalot agad ang katahimikan sa bahay. At doon ko lalong naramdaman ang bigat. Kinabukasan, maaga akong nagising kahit walang dahilan. Siguro nasanay na lang ako na may inaasikaso kahit wala naman. Habang nagkakape ako sa may kusina, may narinig akong sasakyan sa labas. Si Jose, ang driver namin ni Junie, at pinsan din niya. Good morning, Mama. Bati niya nang pumasok ako sa garahe. Good morning din, Jose. Sagot ko na pilit ng umiti. Tahimik lamang na lalaki si Jose. Hindi ito madaldal at hindi rin pakialamero. Kahit magpinsan sila ng asawa ko, limitado ang bawat galaw niya sa bahay. Alam niya kung hanggang saan lamang siya. Mapagkakatiwalaan siya. Yun ang madalas sasabihin ni Junie tungkol sa kanya. Baka may pupuntahan po kayo ngayon? Tanong niya. Wala naman, baka mamaya na lang. Tumango siya. Sige ho. Simple lang naman ang usapan namin. Pero habang tumatagal napapansin ko siya na siya ang madalas kong kausap sa araw-araw. Lumipas pa nga ang ilang araw na wala si Junie. At sa mga araw na yon, si Jose ang naging kasama ko. Hindi man kami nag-uusap ng madalas, sapat na yung presensya niya para hindi ko maramdaman na mag-isa ko. Isang hapon, bigla akong napatanong. Siya nga pala, Jose. Matagal ka na bang driver ni Junie? Tanong ko. Saglit siyang natahimik bago sumagot. Mga 7 taon na rin siguro. Anya. Matagal na rin pala, no? Oo, mula nung umalis yung driver niya noon, ako nang pumalit. Ganun ba? May asawa ka na hindi ba? Napatingin siya sa rearview mirror. Nagtagpo ang mga mata namin saglit bago siya umiwas. Oo, meron na. Pero nasa probinsya. Maikling sagot niya. Sorry kung marami akong tanong. Curious lang. Ngayon lang rin kasi tayo nakakapag-usap ng ganito eh. Okay lang po, ma'am. Sabi niya. Tahimik ulit pagkatapos nun, pero may kakaibang pakiramdam na naiwan. Para bang may gusto pa akong itanong na hindi ko alam kung ano. Dumating yung araw na umuwi si Junie. Pero imbis na sumaya ako, parang wala lang. Pagod na pagod siya nung dumating siya at agad siyang dumiretso sa kwarto tapos natulog. Hindi man lang ako kinumusta o nakipagkwentuhan man lang. Wala na yung dati, yung lambingan,
yung halik kapag dumarating siya. "Miss na kita," sabi ko nung lumapit ako sa kanya at yumakap habang nakahiga na siya. "Pagod ako, Sheila, ano ka ba? Bukas na lang, okay?" Sagot niya, sabay tumalikod. At doon ko naramdaman na para bang ako na lang yatang kumakapit sa relasyon naming dalawa. Hanggang sa sumapit ang isang gabi. May dinner party si Junie kasama ang mga kaibigan niya. Sinama niya ako doon. Hindi ko naman talaga gusto pero sumama na ako. At doon nagsimula ang lahat. "Drink ka naman, Sheila." Pilit ng isang kaibigan niya habang inaabutan ako ng isang baso. "Konti lang ha," sagot ko na nahihiya. Hanggang sa naging 1, 2, 3, 4 na tagay at dumami pa ng dumami. Hanggang sa hindi ko na rin namalayan na naparami na pala ang mga naiinom ko. Naging magaan naman ang pakiramdam ko. Para bang saglit na nawala ang bigat sa dibdib ko. Nakikitawa ako, nakikipagkwentuhan sa mga asawa ng kaibigan niya. Pero si Junie, nasa kabilang mesa, abala sa mga kausap at hindi man lang ako nilapitan. "Uwi na tayo, Han," sabi ko sa kanya na medyo hilo na. "Mauna ka na, Sheila. May pinag-uusapan pa kami dito." Sagot niya na hindi man lang ako tinitingnan. Natigilan ako noon. Paano ko uuwi? "Si Jose na bahala sa'yo. Nandyan lang yun sa labas, hanapin mo na lang." Hindi ko alam kung maiinis ako noon o masasaktan. Pero sa kalisingan ko, wala na akong lakas pang makipagtalo sa kanya. Lumabas ako noon. Medyo pasuray-suray na ang lakad. At doon ko siya nakita. Si Jose na nakatayo sa tabi ng kotse at tahimik na naghihintay. Doon ko siya pinagmasdan kahit na sandali lang. Actually, mas gwapo pa nga si Jose kumpara sa asawa ko. Mas maganda pa nga ang katawan. Malaki ang braso, malaki ang dibdib, matangkad din at moreno. "Ma'am, okay lang kayo?" Tanong niya habang lumalapit. Uwi na tayo." Sagot ko na halos pabulong. Binuksan niya ang pinto para sa akin. Dahan-dahan naman akong sumakay. Sumunod siya sa driver's seat, tsaka pinaandar na ang sasakyan. Tahimik lang ang naging biyahe, pero sa loob ko magulo. "Jose?" Tawag ko habang nakasandal ako sa upuan. "Yes, ma'am." "Sa tingin mo, mali ba ako?" Hindi siya agad sumagot. "Mali saan?" Tanong niya na para bang naguguluhan. Sa pakiramdam na para bang hindi na ako mahal ng asawa ko. Saglit na katahimikan ang namayani. "Hindi ko po alam, ma'am." Maingat yung sagot. "Pero hindi po kayong mali kung nasasaktan na kayo." Napapikit ako. Ang sakit eh. Hindi ko na napigilan noon at may luha nang pumatak sa mga mata ko. Huminto ang sasakyan sa gilid. "Ma'am, sandali lang ho. Ihinto ko muna." Sabi niya. Narinig ko ang pagbukas ng pinto at lumipat siya sa likod. "Okay lang po ba kayo?" Tanong niya nang mas malapit na. Minulat ko ang mga mata ko at nakita ko siya. Malapit na malapit. Nakayuko at nakatingin sa akin. At mga sandaling yun, Miss Love, hindi ko po alam kung bakit. Sa panlalabo ng paningin ko, ibang muka ang nasa isip ko. Ang muka ng asawa ko. "Junie?" Mahina ko pang bulong noon. Pero hindi siya kumibo. Hindi ko na maalala ang mga sumunod na eksena ng malinaw. Ang alam ko lang noon, hinalikan ko siya. Hanggang sa tumugon din siya. At ang halik na yun ay lumalim pa. Tuluyan siyang pumasok sa loob ng sasakyan at doon ay bumigay kaming dalawa. Pumayag akong angkinin niya. "Oo, Miss Love." Aaminin ko po. Nag-enjoy ako habang inaangkin niya ako. At hindi ko ikakaila na di hamak na mas may ibubuga siya kumpara kay Junie.
At doon may nangyari sa loob ng sasakyan na hindi ko inaasahan. O baka ayaw ko lang din aminin sa sarili ko dahil gusto ko rin. Kinabukasan nga, nagising na ako sa sarili kong kama. Masakit na masakit ang ulo ko, mabigat ang katawan ko, at higit sa lahat, may kakaibang pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Pagbangon ko, nakita ko si Junie sa tabi ko. "Anong oras ka na nakauwi kagabi?" Tanong niya. Natigilan ako noon. "Teka, hindi mo ba ako hinatid?" Sagot ko. "Hindi, naiwan pa nga ako dun, hindi ba?" "Bakit?" Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Kung hindi siya, sino bang naghatid? At doon ko naalala. Ang sasakyan, ang boses, ang kamay niya, at ang pangalan na paulit-ulit kong tinatawag kagabi. Habang nadadarang sa sarap, si Jose. Napahawak ako nun sa dibdib ko. Hindi pwedeng. Pero kahit pilitin kong itanggi, alam ko sa sarili ko na may nangyari sa aming dalawa. Hindi na ako makapag-isip ng maayos ng mga time na yon. Kahit katabi ko si Junie, hindi mapakali ang isip ko. Paulit-ulit bumabalik sa alaala ko yung nangyari sa loob ng sasakyan. Malabo man at putol-putol, pero sapat para maramdaman ko ang kasalanang nagawa ko. At ang sarap na hatid nun. At ang mas kinakatakot ko, Miss Love, hindi lang guilt ang nararamdaman ko. Dahil may kung anong init na hindi ko maipaliwanag. Init na para bang naibsa ni Jose. At ramdam ko pa rin ang bawat pangyayari. "May lakad ako mamaya, ha?" Sabi ni Junie habang nag-aalmusal kami. Saan?" Tanong ko na hindi makatingin sa kanya. "May meeting. Iatid ka na lang ni Jose kung may pupuntahan ka." Napatigil ako sandali. "Ganun ba? Sige." Hindi ko alam kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko nang marinig ko ang pangalan ni Jose. Simula kagabi, hindi ko pa siya nakikita. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko o kung dapat ko ba siyang kausapin. Pero isang bagay ang malinaw, hindi ko siya makalimutan. "Ma'am, alis na po tayo." Boses niya mula sa labas ng pinto. Paalis kasi ako noon dahil may pupuntahan ako. Napapikit ako sandali bago lumabas. Pagkakita ko sa kanya, parang may kung anong kumurot sa dibdib ko. Normal lang naman siya, na para bang wala lang yung nangyari. "Good morning po." Bati niya na kalmado. Good morning din." Sagot ko na lang na nagkanda utal-utal pa. Sumakay ako sa likod ng sasakyan, pero hindi naman ako mapakali. Hindi ko alam kung dapat ko bang banggitin ang nangyari o magpanggap na wala lang yun, na hindi ko naaalala. Sa likod ng sasakyan, bigla ko na namang naalala ang lahat. Ang halikan namin, ang yakap. Tahimik ang naging biyahe, mas tahimik kaysa dati. Jose? Hindi ko na napigilan ng sarili ko. "Yes, ma'am." Sagot niya agad. "Yung kagabi." Bigla siyang natahimik. Saglit nakatahimikan ang bumalot sa loob ng sasakyan. "Pasensya na po, ma'am." Mahinang sabi niya. "Hindi ko sinasadya yun." Napahawak ako sa dibdib ko. Anong ibig mong sabihin hindi sinasadya? "Lasing po kayo. Akala niyo po si Sir ako." Hindi niya na tinuloy pa. Pero sapat na yun para maintindihan ko. Napapikit ako. Kung ganun, bakit hindi mo ako pinigilan? Mahina akong tanong. "Hindi ko rin ho alam." Sagot niya sa huli. Alam kong mali yun. Pagkatapos nun, lalo pang bumigat ang katahimikan. Dapat dun na natapos ang lahat. Dapat dun pa lang, umiwas na ako. Pero hindi. Dahil habang tumatagal ang mga araw, lalo ko siyang napapansin. At tuwing naaalala ko ang gabing yon, hindi ko maiwasang hanapin siya. "Ma'am, okay lang po ba kayo?" Tanong niya isang hapon habang nasa biyahe kami. Napatingin ako sa rear view mirror at tagtagpo ang mga mata namin doon. "Bakit mo na itanong?" "Parang hindi po kayo mapakali." Napabuntong hininga ko. May iniisip lang.
Gusto niyo po bang pag-usapan yan? Napangiti ako ng bahagya. At kailan ka pa naging ganyan, Jose? Bahagya siyang napangiti rin. Simula nung mapansin kong para bang wala kayong asawa. Natahimik ako. Tama siya. Jose, mahina akong tawag sa kanya. Po, masama ba akong tao? Masama ba akong babae? Bigla siyang napapreno ng bahagya. Hindi ho. Sigurado ka? Opo. Hindi mo masama ang taong naghahanap lang ng pagmamahal. Hindi ko napigilan ng sarili ko. E paano kung sa maling tao mo nahanap yon? Tanong ko na nanginginig ang boses. Tahimik ulit siya sandali. Hindi ko po alam kung mali. Pero alam ko pong totoo. Napapikit ako noon at doon ko naramdaman unti-unti na akong nahuhulog. Lumipas ang ilang araw na pilit kong nilalabanan ng sarili ko. Iniiwasan ko siya. Hindi na muna ako lumalabas. Pero kahit anong gawin ko, siya pa rin talaga ang nasa isip ko. Hanggang sa isang gabing wala na naman si Junie. Tahimik ang bahay na parang walang buhay. Hindi ko kinaya noon. Kaya naman tinawagan ko siya. Jose, mahina akong sabi nang sagutin niya. Ma'am, may kailangan po ba kayo? Pwede bang pumunta ka dito? Saglit pa siyang natahimik. Ma'am, gabi na po. Alam ko. Pero, please. Ilang minuto lang, narinig ko na siya. Bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung tama pa ba to. Pero hindi ko na kayang umatras pa. Pagbukas ko ng pinto, nandun siya. Nakatingin lang sa akin. Okay ka lang ba? Tanong niya. Hindi ako agad sumagot. Tinitigan ko lamang siya. Jose, mahina akong tawag. Hindi ko na kaya. Ang alin ho? Ang iwasan ka. Ang hindi ka isipin. Napansin kong humigpit ang hawak niya. Ma'am, mali na po to. Alam ko, may asawa po kayo at may asawa rin ako. Alam ko rin. At pinsan pa ako ng asawa niyo. Jose, putol ko sa kanya. Lumapit ako ng isang hakbang. Pasensya ka na. Pero hindi ko alam kung bakit ikaw ang hinahanap ko, ng katawan ko. Tahimik siya at walang sagot. Pero ramdam ko ang bigat ng katahimikan sa pagitan namin. Sabihin mo sa akin na wala kang nararamdaman. Hamon ko ng halos pabulong. Hindi siya sumagot. Sabihin mo at hahayaan na kita. Ilang segundo ang lumipas. Nagsalita siya. Hindi ko kayang sabihin yan. Mahina niyang sabi. Parang tumigil ang mundo ko. Hindi ko na napigilan ng sarili ko at lumapit na ako sa kanya. Hanggang sa wala ng espasyo sa pagitan naming dalawa. Jose, bulong ko. Kung mali man to, gusto ko pa ring maramdaman. At muling maranasan sa'yo ang nangyari sa atin sa sasakyan. Please, Jose, pasayahin mo ang tulad ko. Sa gabing iyon, hindi ako umatras. At alam kong siya rin ay hindi na nakapagpigil pa. Maya-maya ay hinatak ko siya sa silid ko. At doon, muling nagtagpo ang mga labi namin. Sa isang iglap, pareho na kaming walang kahit na ano sa sarili. Kitang-kita ko nun, Miss Love, ang pagnanasa sa kanyang mga mata. Pero sa bawat sandali na pinipili ko siya, may isang parte ng puso ko ang unti-unti nang nasisira. Dahil alam ko, hindi lang ito simpleng kasalanan. Ito ang simula ng isang bagay na pwede kaming tuluyang sirain. Matapos ang gabing iyon, parang may pader na tuluyang bumagsak sa pagitan namin ni Jose. Yung takot, yung hiya, at yung pagpipigil ay unti-unti nang nawala. Ang natira na lamang ay yung pakiramdam na siya na ang hinahanap ko. At doon na nagsimula, Miss Love, ang tuloy-tuloy na pagkakamali.
Isang umaga nga, kakalabas lang ni Junie ng bahay. May meeting ako buong araw ngayon. Late na ako makakauwi. Mauna ka nang matulog at kumain ha? Sabi niya habang nagmamadaling magbihis. Okay, mag-iingat ka. Sabi ko na kunwari ay may pakialam. Pero sa loob ko, meron akong ibang inaasahan. Pagkaalis niya, ilang oras pag lumipas, narinig ko na ang pagbalik ng sasakyan at ang mga yabag sa labas. Hindi ko na kailangang tumingin. Alam ko na kung sino yon. Pagbukas ko ng pinto, nandun si Jose. Kita sa mga mata niya ang kakaibang init na hindi ko na kayang itanggi. Ma'am, mahina niyang sabi. Hindi ko na siya pinatapos. Nahatid mo na ba? Sabi ko ng diretso. Oo, Sheila. Anya, at unang beses niyang binanggit ang pangalan ko ng walang ma'am. At doon pa lang, parang may kuryente nang dumaloy sa buong katawan ko. Jose, sabi ko nang mas mahina pa ang boses. Alam mo kung anong ibig sabihin nito, hindi ba? Hindi na siya sumagot. Ang ginawa niya ay lumapit na siya sa akin. Hanggang sa halos magkalapit na kaming dalawa. Sulitin na natin ang oras. Habang wala pa siya, bulong niya. At doon nawala na ang lahat ng natitira naming pag-aalinlangan. Hindi ko na maalala kung paano kami nagsimula. Kung sino bang unang lumapit noon. Ang alam ko lang, pareho kaming hindi lumaban. Sa sala at sa katahimikan ng bahay, doon namin piniling sirain ang lahat. Sheila, mahina niyang bulong sa tenga ko. Napapikit naman ako. Nauhumaling na ako sa'yo. Kahit na may asawa din ako, ikaw na ang hinahanap-hanap ko. Nang mga oras na yon, Miss Love, hindi ko na naririnig ang sarili kong konsensya. Hindi ko na naaalala si Junie. Ang nararamdaman ko lang ay yung presensya ni Jose. Yung paraan ng pagkakahawak niya ay ibang-iba. Matapos kami noon sa may sala, lumipat naman kami ng kusina. Wala na kaming pakialam ng mga oras na yon, basta magkasama kami. At ang bawat sulok ng bahay ang siyang naging saksi sa lihim naming pagkakasala. Pero hindi nga puro saya ang lahat. Dahil sa bawat sandali na pinipili ko siya, may kirot na kasunod. Paano kung malaman ni Junie? Tanong ko isang araw habang hinihingal pa kami. Hindi niya yan malalaman. Sagot ni Jose. Sigurado ka? Gagawin ko ang lahat, Sheila, para hindi siya makahalata. Napatingin ako nun sa kanya. Bakit mo ginagawa to, Jose? Hindi siya agad sumagot. Hanggang sa tumingin siya ng diretso sa mga mata ko. Dahil sa'yo. Dahil gusto ko rin yung nangyayari sa ating dalawa. Parehas tayong nakikinabang doon. Parang tumigil ang mundo ko. Hindi ka lang basta pagkakamali sa akin, Sheila. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o matatakot. Dahil kung ano man to, hindi na to simpleng lihim lang. Lumipas pa nga ang mga araw hanggang sa naging linggo. At ang linggo ay naging buwan. Paulit-ulit ang nangyayari sa amin ni Jose. Sa tuwing wala si Junie, nandyan si Jose. Sa tuwing tahimik ang bahay, doon kami nagtatagpo. Akala ko makokontrol ko. Akala ko'y hawak ko ang sitwasyon. Pero nagkamali ako. Habang tumatagal, mas lalo akong nalulunod. Hanggang sa isang araw, muntik na kaming mahuli. Narinig namin ang sasakyan sa labas. Hindi iyon oras ng uwi ni Junie. Sheila, bulong ni Jose. Biglang naging tensyonado. Parang si Sir yun. Hindi pa niya natatapos ang sasabihin niya. Bigla nang tumibok ng malakas ang puso ko. Anong gagawin natin? Tanong ko na nanginginig. Magbihis ka kaagad. Sagot niya ng mabilis. Nagmadali kaming dalawa. Naguguluhan at natataranta. Halos hindi ko na nga naisuot ng maayos ang damit ko. Narinig ko na ang pagbukas ng gate. Papunta na sa loob. Sa likod ako lalabas. Sabi ni Jose. Tumango lang ako. Hindi na ako makapagsalita.
Ilang segundo lang, nawala na siya at sakto namang bumukas ang pinto. "Sheila?" Boses ni Junie. Napatigil naman ako. Lumabas ako ng kwarto, pilit na kinakalma ang sarili. "Ang aga mo naman?" Tanong ko. "May nakalimutan lang ako." Sagot niya na nagmamadali. Tinitigan niya pa ako sandali. "Ayos ka lang ba?" Tanong niya. "Oo naman." Sagot ko kaagad. Hindi ko alam kung naniwala ba siya. Pero ilang minuto lang, umalis din siya ulit. Pagkasara ng pinto, napaupo ako at nanginginig. Ano bang ginagawa ko? Bulong ko sa sarili ko noon. Dapat doon pa lang tumigil na ako. Dapat doon pa lang natakot na ako. Pero hindi. Dahil sa kabila ng takot, may parte sa akin na naghahanap pa rin ng saya. Kay Jose. Dahil tama ang mga sinasabi nila, masarap talaga kapag bawal. Hanggang sa napansin ko na may kakaiba na. Madali na akong mapagod nitong mga nakaraan, nahihilo at kung minsan nasusuka. At habang tumatagal, mas lumalala. Hanggang sa isang umaga, hindi ko na kinaya. Pumasok ako sa banyo at doon, bigla kong napahawak sa lababo. Sunod-sunod, hindi ko na mapigilan. Napatingin ako sa sarili ko sa salamin, maputla at puno ng tanong ang aking muka. Doon ako kinabahan. Dahan-dahan kong hinawakan ang tiyan ko na hindi pa naman nahalata. Pero may pakiramdam na ako na hindi ko maipaliwanag. Hindi pwede. Bulong ko. Pero kahit pilitin kong itanggi, alam ko na ang sagot. At ang mas nakakatakot, hindi ko alam kung kanino. Kay Junie ba? O kay Jose? Napapikit ako, Miss Love, at doon ko tuluyang naramdaman ang takot. Habang nakatitig ako sa sarili ko sa salamin, hawak ang test na hindi ko na kailangang tingnan pa ng paulit-ulit. Alam ko na. Ito na yon. Buntis ako. At kasabay ng balitang yon, ang pinakamabigat na tanong sa buhay ko. Kanino naman? Jose, kailangan kitang makausap. Halos pabulong ang boses ko sa telepono. Nanginginig ako. Hindi ko alam kung sa takot ba o sa bigat ng sitwasyon. Nasaan ka ba? Tanong ko. Inutusan ako ng asawa mo. Pero pauwi na ako. Pamunta na ako dyan, hintayin mo na lang ako. Ilang minuto nga lang, dumating na siya. Pagbukas ko ng pinto, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Buntis ako. Parang tumigil ang mundo sa pagitan namin. Hindi siya agad nakapagsalita. Nakatingin lang siya sa akin, parang pinoproseso ang lahat. Sigurado ka? Tanong niya sa huli. Tumango ako. Sabay pakita ng pregnancy test. Napahawak siya sa ulo niya. Sheila. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko sa tono niya noon. Takot, gulat o pagsisisi. Anong gagawin natin ngayon? Tanong ko na halos maiyak na. Tumingin siya sa akin ng malalim. Alam mo kung kanino yan? Tanong niya. Napapikit ako. Tinatanong pa ba yan? Mas lamang ang sayo, syempre. Sabi ko. Doon kami natahimik. Pareho naming alam ang ibig sabihin noon. At pareho naming alam kung gaano kabigat yon. Pwede naman na. Panimula niya pero hindi niya tinuloy. Pwede na ano? Tanong ko. Napahinga siya ng malalim. Pwede naman nating sabihin sa asawa mo na sa kanya yan. Napatingin ako sa kanya at parang hindi makapaniwala. Ganun lang? Parang wala lang sayo? Hindi naman sa ganun lang. Pero isipin mo, hindi ba't may nangyari sa inyo nun? Nung dumating dito yung mga kaibigan niya. Di ba lasing siya nun? Anya, napaisip ako nun. Tama ka. May gabing ganun nga ang nangyari. Pero malinaw sa amin na mas madalas pa rin may mangyari sa aming dalawa. Hindi siya magtataka kung sakaling mabuntis ka. Dugtong pa ni Jose. At hindi rin masisira ang pamilya ninyo. Pero paano ka?
Tanong ko naman ng mahina. Paano yung anak natin kung sakaling sa'yo? Hindi ko na tinapos. Tumahimik siya. Kung akin man yan. Sabi niya sa huli, di kakayanin ko. Napaluha ako. Paano mo kakayanin? Basta, wag mo nang isipin yun. Kung gusto mo, mas pipiliin kong lumayo kaysa masira ang lahat. Sheila, tandaan mo. Parehas tayong may pamilya. Mas makakabuti kung ganun ang gawin natin. Parang may kung anong bumagsak sa dibdib ko noon, Miss Love. Ganun na lang yon, sabi ko. Sheila, mahina niyang tawag sa pangalan ko. Hindi natin pwedeng isipin ang mga sarili natin ngayon. Natahimik ako. Masakit oo, pero yun ang totoo. May asawa ako, may asawa ka. Dugtong niya. At kahit anong mangyari, mali na to simula pa lang. Tumango ako. Alam ko, Jose. Pero mahal kita. Hindi ko napigilang sabihin. Napapikit siya. Huwag mo nang dagdagan, Sheila. Doon ko naramdaman, Miss Love, na yun na ang dulo para sa aming dalawa. Sabihin mo sa asawa mo. Sabihin mo kay Junie na anak niya yan. Magpakatatag ka. Sabi pa nito. Tahimik akong tumango at sa mga sandaling yon tinanggap ko na ang desisyon. Kinagabihan dumating si Junie. Tahimik lang ako habang naghahapunan kami. Hindi ko alam kung paano sisimulan. May problema ba? Parang ang tahimik mo yata ngayon. Pagpansin niya. May sasabihin ako. Sagot ko. Napatigil siya sa pagkain. Ano yun? Huminga ako ng malalim. Buntis ako. Ilang segundo ang lumipas. Inihanda ako ng sarili ko sa galit niya, sa tanong niya. Pero wala. Akala ko magagalit siya. Dahil ayaw niya pang magkaanak kaming dalawa. Pero nagkamali ako. Talaga? Tanong niya na parang hindi makapaniwala. Tumango ako. Oo. Hindi na ako gumagamit ng pills nung may mangyari sa ating dalawa. At sa hindi ko inaasahan, ngumiti siya noon, Miss Love. Sigurado ka ba? Buntis ka? Tanong niya ulit na may saya sa boses. Oo. Bigla siyang tumayo, lumapit sa akin at niyakap ako. Salamat. Napatigil pa ako. Ano? Napatitig ako sa kanya. Hindi ko kasi alam kung anong mararamdaman ko. 'Di ba dati, ayaw mo pa? Kaya pinagtitake mo ako ng pills? Tanong ko. Napangiti naman siya. Iba na ngayon. Sagot niya. Siguro kasi ready na ako. May edad na rin naman ako. Parang may kung anong kumurot sa puso ko. At simula nun, Miss Love, nagbago siya. Mas maaga na siyang umuwi, naging mas maalaga siya, at naramdaman ko na siya bilang asawa ko. Uminom ka ng vitamins mo, ha? Paalala niya palagi. Kumain ka na ba? Magpahinga ka muna. Mga bagay na matagal ko nang hinihintay sa kanya, na ngayon ko lang naramdaman, ngayon ko lang naranasan. At sa bawat araw na pinapakita niya yon, mas lalo naman akong kinakain ng konsensya ko. Minsan napapahawak ako sa tiyan ko at napapatanong ako sa sarili ko. Tama ba to? Tama ba na magsinungaling ako? Tama ba na hinayaan kong paniwalaan niya ang isang bagay na hindi naman ako sigurado? Pero sa tuwing nakikita ko siyang masaya, sa tuwing nararamdaman ko ang pag-aalaga niya, hindi ko magawang sirain yun. At si Jose, unti-unti rin siyang lumayo. Mas tahimik na siya ngayon. Profesional. Parang bumalik yung dati. Pero alam ko na hindi na kami babalik pa sa dati. Isang beses, nagtagpo ang mga mata namin sa rearview mirror. Walang nagsasalita sa amin pero ramdam ko ang bigat. At doon ko naintindihan, may mga bagay talagang kailangan mong iwan kahit mahal mo pa. Ngayon, Miss Love, habang hinihintay ko ang pagdating ng anak ko, ng batang to, isang tanong ang paulit-ulit na sumasagi sa isip ko. Tama po ba ang ginawa ko? Na pinili kong manatili? Pinili kong magsinungaling sa asawa ko para sa kapayapaan ng lahat?
Pero sa bawat tibok naman ng puso ko, alam kong may katotohanang nakatago. At baka balang araw, pwede itong maningil. Pero sa ngayon, ito ang pinili ko at kailangan kong panindigan. Tama naman siguro ang ginawa ko, hindi ba? Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Nagmamahal, Sheila. Huwag kang mag-alala, Mari. Hindi naman ako lasing eh. Sinasabi ko lang sa'yo ang totoo. Napakabait mo para pagtiyagaan si paring Albert. Pero kung ayaw mo na sa asawa mo, sawa ka na, pagod ka na. Pwede mo naman akong subukan eh. Kayang-kaya kong punan ang pangangailangan mo na hindi na kayang gawin ng asawa mo. Ronnie, ano ba? Ano ba naman yung sinasabi mo? Asawa pa rin ako ng kaibigan mo. Alam ko, pero hindi ka ba nagsasawa? May hangganan ba ang pagmamahal? May hangganan ba ang pag-aalaga mo sa isang tao na mahalaga sa'yo? Hanggang kailan ang kaya mong tiisin para lang sa kanya? Ako kasi, pinaniniwalaan ko ang sinumpaan namin nung kinasal kami ng asawa ko. Pero sa paglipas ng mga taon, nakakapagod rin pala. Lalo na kung ang tao ay walang tsansang magbago. Sa loob ng ilang taong pag-aalaga ko sa mister ko, ay nagsawa na ako at napagod na. Kaya't nagawa ko siyang iwanan at sumama sa kapitbahay namin at kumpare niyang si Ronnie. Alam kong mali, pero naintindihan ako ng lahat, lalo na ng pamilya ng asawa ko. Hindi sila nagalit at tinanggap nila ang desisyon ko. Ito po ang aking kwento na ibabahagi sa inyong programa. Isang mapagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Hayaan niyo kong isalaysay sa araw na ito ang kwento ng aking buhay. Isang pangyayari na nakatatak na sa aking pagkatao, sa aking puso at isipan. Isang kwento na may pagsisisi at isang kwento ng bagong pag-asa. Itago niyo na lamang po ako sa pangalan na Mia. 30 years old na, may isang anak. Kasalukuyan akong nagtatrabaho sa DSWD sa aming bayan sa Mindanao. Hindi ko na lamang po babanggitin kung saan. Nangyari ang kwento kong ito, ilang taon na rin po ang nakararaan. Noong time na yon ay bigla kong sinubok ng panahon. Sinubok ang aking katatagan bilang mabuting asawa at babae sa aking mister. Si Albert ang asawa ko. Matanda lamang siya sa akin ng 2 taon. May anak na kami bago pa man kami ikinasal. Binata pa lamang siya ay pasaway na ang asawa ko. Bagay na hindi ko pinansin noon dahil nga mahal ko siya. Bisyo niya ang alak at sigarilyo. Nang mga panahong yon, ay ayos pa naman kahit nalasing siya araw-araw. Binibigay pa rin naman niya ang mga panggastos namin sa bahay at ang sobra naman ay sa alak at yosi niya napupunta. Madalas na naming pagtalunan niya noon pa. Pero mas madalas ay hindi na lamang ako kumikibo dahil ayoko ng away. Naaawa rin kasi ako sa anak namin dahil kinalakihan na lang niyang ganun ang kanyang ama. Pero isang pagsubok ang dumating sa amin. Naaksidente si Albert. Kinailangang putulin ang kanang paa niya. Naging bugnutin palalo si Albert nang mangyari yon sa kanya. Hindi ko nga alam kung karma bang matatawag ang nangyari sa kanya para sana maisip niyang maging mabuting asawa na. Pero mukhang hindi tumalab dahil mas lumala pa siya. Mabuti nga sana kung naputol ang paa niya dahil sa trabaho. Pero naaksidente siya dahil sa paglalakwat siya kasama ang mga barkada sa isang piyesta sa kabilang bayan. Kaya siya naging inutil dahil sa pangyayaring yun. Lasing na lasing raw siya noon na naglakad sa National Highway at dahil nakainom na, hindi na siya nakikinig sa mga kaibigan niya hanggang sa biglatong tumawid sa kalsada at hindi nakita ang truck. Dito nagsimula ang lahat ng kalbaryo na pinapasan ko sa buhay.
Mabuti nga nabuhay pa siya. Pero yun nga lang, hindi lang ang kakayahan niyang maglakad ang nawala sa kanya, kundi ang kakayahan niyang magpaligaya ng babae. Tama po, hindi lang siya naputulan ng paa basta, kundi nawalan din ng kakayahang sekswal si Albert sa nangyari. Hindi ko alam pero ang sabi, may ugat na naapektuhan. Kaya naman nawalan na rin siya ng kakayahang tugunan ang pangangailangan ko bilang asawa niya. Pero kahit ganun ang nangyari, ay nagtiis ako sa pagiging asawa niya. Naging mabuti akong asawa ng ilang taon. Naging maunawain at ginagawa ang lahat para pagsilbihan si Albert, para alagaan siya ng abot sa aking makakaya. Dahil nga sa pangyayaring yun, hindi na siya nagtrabaho. Simula nung naaksidente siya ay wala na siyang ginawa kundi ang maging pabigat sa akin. Alam ko naman na responsibilidad ko siya dahil asawa ko siya. Pero yung pagpapahirap niya sa akin na imbis na isipin niya ang mas ikakabuti ng aming pamilya, ay mas inuuna niya pa kasi ang paglalasing. Minsan naiisip ko rin na iwanan na lang si Albert. Pero nakukonsensya naman ako dahil napakabait ng magulang niya sa akin. Mia, salamat sa pag-aalaga mo sa kanya ha. Ikaw na lang talagang maaasahan kong mag-alaga sa kanya. Wag ko kayong mag-alala ma. Inaalagaan ko naman si Albert eh. Maraming salamat talaga Mia. Utang ko talagang kabutihan mo sa anak ko. Alam mo naman na pati ang kapatid niya galit sa kanya. Hindi kasi tinatanggap si Albert ng mga kapatid niya dahil sa pagiging pasaway nito at sobrang tigas ng ulo. Bilib nga rin sila sa akin. Lalo na ang ina niya dahil sa kabila ng pagiging pasaway ni Albert, pagiging lasinggero, ay hindi ko siya iniwan. Hindi ko siya pinagpalit sa ibang lalaki. Pero hindi ko alam na magbabago pala ang lahat. Magbabago ang lahat sa pagdating ng isang malaking tukso sa akin. Hindi ko na napapansin si Ronnie, ang kapitbahay namin. Madalas lang siyang bumati sa akin pero deadma naman ako. Nakafocus lang kasi ako noon sa pamilya ko. Maganda naman kasi ako kahit papaano. Hindi naman matatawag na pangit. Maputi na medyo may laman. Straight ang buhok at may taas na 5'6". Dahil na rin sa sunod-sunod na problema, lalo na nga kay Albert na hindi man lang naiisip ang kinabukasan ng aming pamilya, ang kinabukasan ni Freya na anak namin, ay nagawa kong pagtaksilan siya. Napagod ako. Isa lang naman ang hiniling ko sa kanya noon, kahit wag na siyang magtrabaho, kahit wala siyang kakayahang ibigay ang pangangailangan ko bilang asawa niya. Pero sana, wag na siyang maging pabigat, lalo na ngayong nag-iisa na lang akong umako sa lahat ng gastusin namin. Si Freya ay nag-aaral ng elementary. Ako na ang umako sa responsibilidad ni Albert na buhayin ang buong pamilya namin simula nung naaksidente siya. Mabuti na nga lamang at nasa abroad ang aking biyanan na siyang nagpapadala rin ng pera kay Albert buwan-buwan. Pero minsan, hindi sapat ang pinapadala ng mama niya dahil para lang yun sa bisyo niya. Inom dito, inom doon, lasing dito, lasing doon. Walang katapusang lasingan na lamang ang nangyayari sa buhay ni Albert. Tumawag ako kay Albert dahil kalahating oras na ay hindi pa dumarating ang sundo ko na si Mang Jun. Pero ang nakausap ko naman ay ang kumpare niya. Lasing na raw si Albert at hindi raw makakasundo si Mang Jun dahil umalis ito kanina at nagsabi rin to kay Albert. Papatayin ko na sanang tawag nang may sumunod pa itong sinabi. Sinabi ng mga to na susunduin daw ako ni paring Ronnie. Isa si paring Ronnie sa mga kaibigan ng asawa ko. Kapitbahay lang namin. Si paring Ronnie ay iniwan ng asawa pero hindi ko alam ang dahilan. Sabi kasi ng asawa ko noon, hindi mahilig magkwento si Ronnie pero may usap-usapan na may lalaki raw ang asawa niya. Dahil lang kasi siya dito at hindi ko rin alam kung saan ang probinsya niya. Sinabi ko sa kanila na huwag na lang akong sunduin kasi baka lasing din si paring Ronnie. Pero sinabi ng mga ito na kanina pa raw to nakaalis papunta sa opisina.
Maya-maya nga lang ay natatanaw ko na siya at mukha ngang hindi nakainom. Himala yata, hindi ka pa yata nakakainom. Sa lubong ko dito. Hindi naman ako umiinom lagi. Sumasama lang naman ako sa kanila kasi napaka-boring sa bahay mag-isa. Hindi ka talaga nakainom ha? Tanong ko. Nagulat na lamang ako noon nang lumapit sa akin si Ronnie. Kahit amuyin mo pa ako, Mari. Bigla na lamang kong kinabahan nang idikit niya ang katawan niya sa akin. Gulat na gulat ako noon na nagmamadaling lumayo sa kanya. Napakabango niya. Para bang may biglang nabuhay, nakakaibang damdamin sa aking puso. Bigla ang dating sa akin ng realidad na kahit tagal ko na palang hindi nahawakan ng lalaki. Ilang taon na ba? Simula nung naaksidente si Albert. 5 taon na pala. 25 pa ako noon. 5 taon na akong nagtitiis at 5 taon na rin akong hindi sinisipingan ng asawa ko. Baliw ka talaga. Tara na nga. Mabilis na lamang akong umiwas at itinaboy ang masamang pangitain na nakikita ko. Sinaway ko ang sarili kong isipan. Nakakabaliw. Para bang isang malaking tukso para sa akin si paring Ronnie. Bakit ba naman napakalayo mo sa akin, Mare? Lumapit ka sa likod ko at kumapit. Mabilis pa naman akong magpatakbo ng motor. Baka mahulog ka. Dahan-dahan ka lang. Baka mamaya maaksidente pa tayo. Wika ako dito. Huwag ka mag-alala, Mare. Safe ka sa akin. Bumagal ang pagpapatakbo ni kumpare sa motor nang kumapit na ako sa kanyang bewang. Sobrang lakas ng pintig ng puso ko ng mga oras na yun. Mainit ang katawan niya na sobrang nakadadarang. Mali ito at mali ang nadarama kong to dahil may asawa na ako. Kaya sobra ang pagpipigil na ginagawa ko. Para hindi mapahigpit ang yakap ko kay paring Ronnie. Nakakahiya kasi dahil kung saan-saan na umaabot ang isipan ko at kung ano-ano pa ang iniisip ko. Hindi ko rin alam kung nananadya ba si Ronnie kasi sobrang bagal naman yata ng takbo namin. Gusto ko nang magreklamo sa bagal pero may bahagi naman sa pagkatao ko ang ginustong mas mabagal ang pagpapatakbo niya. Gabi na nga kaming dumating sa bahay. Pasado 8:00 na kasi malayo-layo din mula sa amin ang pinagtatrabahuhan ko. Idagdag pa ang bagal ni paring Ronnie sa pagpapatakbo. Wala na sa bahay si Freya kasi kapag lasing ang papa niya ay dumediretso na ang anak ko sa tita niya. Usapan na kasi namin ang ganun. Ayokong nakikita ni Freya ang mga kabalbala ng ama niya kapag nalalasing to. Pero iba ngayon si Albert. Kasi natulog talaga siya sa may sofa sa sobrang kalasingan. Ang bigat pa naman ito at hindi ko siya kayang buhatin. Kaya tinulungan pa ako ni paring Ronnie sa pagbubuhat sa mister ko. Halos wala nga itong kamalay-malay na pinagtutulungan na pala namin siya ni Ronnie. Salamat, Ronnie ah. Wala yun, Mari. Napakaswerte talaga ni paring Albert sa'yo. Kahit ganyan pinagtsatsagaan mo pa rin. Napakabuti mong asawa. Siguro kung kagaya mo rin lang si Tina, ay hindi pa rin kami naghihiwalay sa ngayon. Natigilan ako sa sinabi niya. Nasa sala na kami noon ng bahay. Ano ba kasing totoong dahilan ng hiwalayan niyo? Tanong ko. Sabi niya, lagi raw kasi akong nasa inuman. Kasalanan mo naman pala ang sa akin naman, hindi naman ako pala inom, Mari, alam mo yan. Tikim lang, pantanggal pagod ba sa trabaho? Siyak ano ba naman yung ilang hakbang lang bahay naman na namin. Buti sana kung hindi tayo magkapit bahay at dumadayo pa ako sa malayo, sa ibang lugar. Kaso hindi naman. Wala pa ngang kalahating oras aalis na ako sa tumpukan namin. Dahil alam ko naman ang limitasyon ko at hindi naman nila ako pinipilit na painumin. Yun lang Nagsawa daw siya. Nakakasawa daw ako. Kaya niya nagawang lokohin ako. Ha? Napatingin ako sa kanya. Kilala mo naman yung classmate niya nung high school, si Ronald. Kachat niya na pala yun matagal na. Ayun, nagsasama na silang dalawa ngayon. Balita ko nga buntis na. Mabuti na nga lang din at wala pa kaming anak. Kaya ikaw, Mari, kung sakali na ayaw mo palang nagiinom si Albert, sabihan mo na agad siya para alam niya, para hindi kayo matulad sa akin. Naku naman, Ronnie.
Ilang ulit ko na bang sinabi sa kanya na tigilan niya ng bisyo niya, wala pa rin namang nangyayari. Sa bagay, ang rason niya kasi sa inuman, lasenggo na siya bago kayo kinasal, kaya nararapat na tanggapin mo kung ano siya ngayon dahil ganito siya noon pa man. Alam kong mali yung katwiran ni pare, pero mahirap pagsabihan yan alam mo naman. Pag kinontra mo yan, iinit ang ulo niyan. Natatawa pang sabi nito. Kabaligtaran talaga ni Ronnie ang asawa ko. Ewan ko ba, mas mahalaga yata sa kanyang bisyo niya kaysa sa amin ni Freya. Hayaan mo na, pare-pareho na lang siguro yata talagang mga lalaki. Natawa ng pagak si paring Ronnie na hinawakan ng kamay ko. Nagulat ako noon. Tingnan mo yung mga daliri mo, Mari. Hindi pantay-pantay. Ibig sabihin, ginawa ng Diyos ang tao na magkakaiba, kaya hindi lahat ng lalaki ay magkakaparehas. Huwag mo akong itulad sa asawa mo dahil hindi mo pa nararanasan na maging asawa ko. Baka nga hindi mo kayanin pag naging asawa mo ko. Kung kay Albert, alis lang sa kanya na hindi niya napapasaya ang asawa niya. Sa akin hindi. Saka mo palang magiging masaya ka na. Hindi ko alam kung biro iyon o totoo. Pero halata na apektado ako sa sinabi ni paring Ronnie. Nakaramdam ako ng kakaiba. Alam ko kasi ang pinapahiwatig niya. Alam kong alam niya na wala nang kakayahan si Albert na pasayahin ako. Siya nga pala ihahatid na kita bukas. Tiyak na hindi magigising ng maaga yung si paring Albert. Lasing na lasing yan Salamat. Gusto mo bang maghapunan muna? Magluluto na lang ako. Si paring Ronnie naman ang natigilan, pero napangiti. Noon ko lang din napansin na may tinatago rin naman palang kagwapuhan ng kumpare ng asawa ko. Huwag ka nang magluto, o order na lang ako ng pagkain. Alam ko na pagod ka na sa trabaho sa opisina. Doon ako nakaramdam ng kakaiba, lalo na sa tingin niya. Hindi niya inaalis ang mga mata niya sa akin, habang kinukuha ang cellphone at umorder ng grab food para sa aming dalawa. Kahit kailan ay hindi ko naranasan to kay Albert, ang alagaan ako bilang babae. Hindi niya kailanman pinaranas sa akin na alagaan niya ako dahil pagod ako sa trabaho. Makakalakad naman si Albert kung tutuusin. Kayang-kaya niya dahil may saklay siya. Nakakagala pa nga siya At kaya niyang gawin ang mga gawain sa bahay. Pero sadyang hindi niya lang talaga ginagawa. Pag uwi ko galing trabaho ay ako pang lahat. Nakakatulong naman si Freya, lalo na sa paglilinis ng bahay. Pero kapag ganitong lasing na ang kanyang ama, ay kaagad nang aalis yun. Matalino rin ang anak ko at may trauma na siya sa paglalasing ng ama. Hindi ko naman magawang iwan si Albert dahil para sa akin ay sagrado ang kasal. Pero ang paniniwala ko palang yun ay tuluyan ding magigiba dahil sa nagawa ko rin naman na lokohin siya at sa mismong kaibigan pa niya. Masayang kausap si paring Ronnie habang kumakain kami. Siya pa nga ang nagugas ng pinggan para raw hindi na ako mapagod pa, lalo na't maghapon akong nakahawak sa computer. Hindi ko na namalayan na umabot na kami ng 12:00 ng gabi sa aming usapan. Kung ano-ano na lamang kasi ang pinag-uusapan namin. Hanggang sa nagpaalam na si paring Ronnie na uuwi na para makapagpahinga na ako. Pero bago yun, nagulat na lamang ako dahil bago siya umalis, ay bigla niya akong hinalikan sa labi. Baka gusto mo akong subukan. Pinapangako ko sa iyo, Mia. Magiging maligaya ka. Hindi mo pagsisisihan ang pagtanggap mo sa akin. Ronnie naman, asawa ko ni Albert. Asawa ka nga. Mahalaga ka ba sa kanya? Umuwi ka na nga. Sige na't baka may makakita pa sa atin at kung ano pang isipin. Galit ka ba? Tanong niya na hinawakan pa ang pisngi ko. Hindi ako galit. Umuwi ka na dahil gabi na. Susunduin kita bukas Pagkasabi niya noon, ay bigla niya na naman akong hinalikan. Naiwan akong nakatulala dahil itatanggi ko man, ay nagustuhan ko talaga ang halik ni paring Ronnie. Idagdag pa ang napakabango niyang katawan na hindi kagaya ng asawa ko na lagi na lang amoy alak o kaya naman amoy sigarilyo. Sa totoo lang, kahit halik nga ay hindi na namin nagagawa ni Albert. Kahit lambingan. Nagising akong napangiti
dahil nakita ko ang chat ni paring Ronnie sa messenger ko. Good morning. May kasama pa yung kiss and heart emoticon. Nagulat pa nga ako dahil may voice message din. Tila mas lalo yatang kumanda ang umaga ko. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa ganito? Lalo na sa gaya kong matagal nang walang ganap. Naganda kaagad ako para pumunta na sa trabaho. Tiningnan ko si Albert pero tulog pa rin to, kaya inihanda ko na lang ang pagkain niya sa mesa. Si Freya naman ay weekly ko yang binibigyan ng baon, kaya alam kong wala akong problema sa anak ko. Paglabas ko ng bahay, ay nagulat ako dahil naroon na si paring Ronnie. Totoo pala talaga na iyahatid niya ako sa trabaho. Biniro ko pa siya na baka malate ako sa bagal niyang magpatakbo. Nagulat na lamang ako nung hinila niya ako para suotan ng helmet. Maaga pa naman daw, kaya may dadaanan daw muna kami. Dumaan kami ni paring Ronnie sa isang lodge na malayo-layo sa aming lugar, pero sako pa rin yun ang aming bayan. Doon, hindi ko na pinigilan ang sarili ko na magkasala. Hinayaan ko ang sarili ko na sumaya sa piling ni Ronnie. Halata nga na sobrang namimiss ko ang ganitong bagay, dahil halos wala kaming tigil at nakailang eksena din kami ni Ronnie. Para akong nakalutang sa alapaap habang nilalasap ang bawat haplos ni Ronnie. Hindi din naman sa kumakampi ako kay paring Ronnie, pero alam ko sa sarili ko na mas lamang siya sa asawa ko. Sa loob ng ilang taon na hindi ako pinaligay ni Albert, ay para akong mabaliw-baliw sa piling ni Ronnie. Ang ending ay napa-absent ako sa trabaho ko. Hindi na ako pumasok sa opisina ng araw na yun. Sinabi ko na lamang na masama ang pakiramdam ko. Pero ang totoo, nagpapakasaya ako ng araw na yun, buong araw kasama si Ronnie. Hindi ko alam kung paano ko yun nagawa sa unang pagkakataon. Pero nakakawili pala talaga ang gumawa ng bawal. Totoo ng pagkakamali minsan ay nakakapagdulot sa iyo ng kasiyahan. Hanggang ang minsang kong pagkakamali ay naulit pa ng naulit. Hanggang sa kahit sa bahay pa namin ni Albert, kagaya na lamang nung minsan, ay may nangyari sa amin ni Ronnie. Lasing kasi nun si Albert. Hinatid ito ni Ronnie sa amin. At matapos namin siyang dalhin sa kwarto namin, ako naman ang dinala ni Ronnie sa bahay niya. Para hindi kami nakikita ng mga kapitbahay, ay sa likod kami dumaan. Diretso na yon sa bahay ni Ronnie. Sinasadya niyang hindi isara ang pinto niya sa kusina para doon na kami dumaan. Dito na rin paulit-ulit na may nangyayari sa amin ng kapitbahay ko at kumpare ng asawa ko. Pero sabi nga nila, walang sikretong hindi nabubunyag dahil paglipas ng buwan ay nahuli din kami ni Albert. Sinasabi ko na nga ba niloloko mo ko. Hinablot ni Albert ang buhok ko, subalit hinila naman ako ni Ronnie at itinulak niya ang asawa kong nakasaklay. Napayakap ako kay Ronnie nang akmang susuntukin niya si Albert. Mabuti na lamang at nagpapigil din naman ang kalaguyo ko. Tarantado ka pari ah. Asawa ko yan, pinapaalala ko lang sa'yo. Tama na paring Albert. Pakawalan mo na si Mia. Alam ko namang niloloko mo lang din siya eh. Napatingin ako sa dalawa. Hindi ko to gagawin pare. Kung hindi kita nakikitang niloloko si Mia, ikaw na nga tong baldado. Ikaw pang may lakas ng loob para unang kumabit. Singhal ni Ronnie. Hindi naman nakapagsalita si Albert. Anong ibig mo sabihin, Ronnie? Nagtataka kong tanong kay Ronnie. Nung una, naawa lang talaga ako sa'yo. Pero unti-unti, nahulog ang loob ko sa'yo. May kabit yung magaling mong asawa. Sa pinupuntahan naming bar, doon niya inuubos yung pera na padala ni Tita Rosa sa kanya. Pagsisumbong pa ni Ronnie sa akin at may pinakita pa itong video. May babae pala na regular na pinupuntahan si Albert. Kahit na hindi pala nagagamit ang stick niya, ay sige pa rin pala ito. Oo, totoo yun. Pero alam mo namang katuwaan lang yun pare. Samantalang itong ginawa niya sa akin. Hindi nakakatuwa, sigaw naman ni Albert. Katuwaan lang pala. O sige,
Para mas lalo ka pang matuwa, maghiwalay na lang tayo. Tama na tong lukuhan nating dalawa. Total alam na natin ngayon na parehas tayong may kasalanan. Masaklap mang isipin, pero ito ang nangyari sa amin. Galit na galit naman talaga sa akin si Albert noon. Pinapalayas niya ako, pero hindi pa ako umalis ng bahay na yun. 2 araw pa ang nakalipas. Umuwi na lamang ako sa amin na nasa labas na ng bahay ang lahat ng mga gamit ko. Pinalayas niya na ako at nakikipaghiwalay na raw siya sa akin. Nalaman din ni Mama Rosa ang nangyari. Kinausap ako sa video call. Inamin ko rin ang pagkakamali ko, pero tinanggap niya ako. Naiintindihan daw niya, pati na rin ang mga kapatid ni Albert at lalo naman ang anak naming si Freya. Nung time na pinalayas ako ni Albert, sumakabilang bahay ako. Tama, sa bahay lang ni Ronnie. Naging kapitbahay ko ang mister kong si Albert. Wala na yata talagang pag-asa sa buhay si Albert dahil siya mismo ayaw niyang tulungan ang sarili niya. Naging okay naman ang buhay ko sa piling ni Ronnie. Naging mabuting partner siya sa akin at itinuro niya na rin na parang anak ang anak kong si Freya. Mas naglalagi pa ang anak ko sa bahay ni Ronnie kesa sa bahay ng ama niya na naging kapitbahay lang naman namin. Ewan ko ba? Pero ayos na rin dahil nakawala ako sa relasyon namin ni Albert. Sa ngayon, ganun pa rin naman siya, hindi nagbabago, puro inom at kasama na niya sa bahay niya ang babaeng kinakalantaryo niya sa bar. Sa ngayon nandito na ako sa probinsya nila Ronnie, sa mga magulang niya, waiting sa panganganak ko. Buntis na kasi ako ng 7 buwan at nagpapatayo ng bahay si Ronnie dahil balak niyang lumayo na kaming pamilya. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Nagmamahal, Mia.